from the DOT workers, from the mayors of Cebu, sa mga travel operators. Ito po yung tinatawag na Philippine experience. The Philippines is one of the most beautiful countries in the world. We are the center of marine biodiversity and host to some of the planet's most important natural wonders. Ang isa sa priority program ng ating secretary no kung nag-showcase ng mga kanya-kanyang kultura, pagkain, o ano man na pwedeng ipagmalaki ng mga probinsya. Just look around. Pagmasdan lang po ang paligid at masasabi natin, ang laki na ng pinagbago ng Sorsogon. Pilit namin pinagaganda ang Sorsogon dahil ito isang responsibilidad. We dream of prosperity for the province of Sorsogon, and that is the guiding force that brings us together in this celebration. Sa mga top-performing cabinet members habang tinutupad niya ang layunin ng Pilipinas na maging tourism powerhouse ng Asia. I am delighted to find myself in the province of Albay. Pride and excitement that I lend my unwavering support to the Philippine experience, parading the call to experience Bicol, a tapestry of history, tradition, and arts. We will just maximize the time to show you the best of what Boracay can offer. Let's all work together towards promoting culturally immersive tourism. Ibig sabihin po na ang Bicol ay isa na priority ang turismo. Alam namin ang kahalagan kung ano po ang dinadala ng turismo sa aming mga bayan-bayan. Patuloy po namin na ginagawa dahil po gusto namin makilala ang bayan natin. Ang gamot sa puso ay puso din. Kaya ang turismo
ang gamot po sa ating pag-asenso.